Morning pero so nandito na tayo sa Mauban Quezon. Ito yung magiging spot natin. Yan. Kakarating lang namin dito. So mukhang ayos naman. Maganda. Yan. Panalong panalo. Ano spot? First time namin mag-dive dito. Yan. Sama natin si Rodrigo. Yan. Rodro. First time namin mag-dive dito. Ganda ng place. Ayan, may mga sabitan kami ng hammock, oh. Ganda. Ayan. One eternity later.
Quezon.